Hello mga ka-plastik bote, magandang hapon po sa inyong lahat. So ngayon po ay birthday ko pero hindi po kami naghanda kasi sa sobrang busy. So pumunta na lang po, namasyal na lang po kami sa mall. Pero kanina hindi ko na malayan, inaya ako ng anak ko na may gusto daw siyang bibilin, yung babae. Yung pala umiwalay na yung asawa ko tsaka yung panganay ko, may binibili na pala silang mga surprise gift sa akin. At ito yon mga ka-plastik bote. Ito yung regalo ng asawa ko. Mukhang laptop siya kasi andito na eh. Dahil nag-aaral ako online. So alam niya na kailangan ko. Dahil minsan yung laptop ko ay nagluloko. Ito naman yung sa panganay kong lalaki na anak. Alam niya na gusto ko to kasi wala pa ako nito eh. Apple Watch, kitang-kita na kasi wala na silang time na ibalot pa. Pagka uwi namin, tsaka lang pinagbibigay ng mga naka-plastic. So alam ko na, bubuksan na lang natin. Ito yung regalo ng anak kong babae. At meron din akong pangkusina. Regalo naman ng kaibigan ko. Mukhang magagamit natin to pag may mga handaan. So, samahan nyo po ako. Buksan natin para makita natin yung mga laman. So, unahin po natin yung regalo sa akin ng friend ko. Tignan natin kung ano yung laman. Babubuksan. Ayun. Ayun. Sakto. 4 tayo. 4 na plato. Corel. Parang ang sarap kumain dyan. With 4 na 4 din na tasa. May partner din siya na 4 na sauce ay lagayan ng sabaw. Ito yung may 4 din siya na saucer na tito. Ayun, 4. Isang set siya. Puro 4 na piraso. Salamat po sa regalo mo. Magagamit namin to. Buksan naman natin yung regalo ng anak kong babae. Tingnan nga natin kung ano yung binili niya para sa akin. Baka hindi ko naman alam to gamitin. Alam mo na yung mga generation ngayon eh. Puro high-tech na. Oh, ayan, hindi ko alam buksan. Ayan. Kaya to. Stud. Wireless na headphones. Wow! Ito. Ito pala. So, magagamit ko to sa pag nag-online ako, schooling. Yeah! Ito, bahay niya. Oh my God. Dito yung magsisilbing charger niya yata. Ayan. Ang susunod naman natin na buksan ay yung regalo ng anak kong lalaki. Panganay.
Tingnan natin to. Nagulat din ako eh. Kasi medyo mahal to. Tapos binili niya. Sabi ko mag-ipon siya eh. Binili pa rin niya yung gusto kong bilhin. Sisirain ko na ba to? Ayan. Wala eh. Wow! Nanyamanin. Hiwa-hiwalay pala siya. Ilalagay mo pa. Wow. Saan yung ano? Ito yung charger. Kaya maganda din dito sa Canada minsan. Kahit mga bata pa, kagaya ng anak kong bunso, 16 years old, pwede ka nang magtrabaho. Hindi kagaya sa atin, kailangan 18 pataas para makatrabaho. Ito yung bracelet. Huwag na natin tanggalin. Tsaka na lang gagamitin ko na. Ito yung niya. Kailangan mag-aralan ko pa paano ikabit to. Apple Watch. Medyo hindi ko pa alam yun to. Pag-aaralan pa natin. Mag-YouTube muna tayo kung paano ayusin. Para hindi natin masira. Kasi sayang naman. Medyo may kamahalan din kasi. Okay. Thank you sa regalo mo. Balong ko na gwapo. Thank you sa Apple Watch. Nagkaroon din. Finally. Salamat. Ngayon, Ka Plastik Bote. Buksan naman natin yung bigay ni Ka Plastik Bote. Yeah! At tingnan natin kung ano naman ang naisipan niyang ibigay. Charger. Charger lang, Ka Plastik Bote. Ay, ito pala yun. Laptop. Nakaw. Magagamit ko to sa online course ko. Ayaw. Very good, very good. Ito. Magagamit din sa LS soon. Sana. Okay, thank you for the effort. Ka Plastik Bote at mga anak ko. Wala na bang ibang laman dyan? Yeah, charger lang tsaka to. Plastik Bote. Maraming salamat sa inyong mga surprise dito sa birthday ko. Puro magagamit lahat to, mga Ka Plastik Bote. Dahil ito yung laptop, yung Apple Watch, yung wireless headphone, yung sa kusina, yung Corel. Maraming salamat po. Thank you po sa lahat. Sana
nagustuhan nyo rin po ang aking vlog ngayon, unboxing sa mga surprise gift sa aking birthday. Hanggang dito na lang po. Sana huwag niyong kalimutan mag-subscribe, like, and share. Maraming salamat po.